Marainaldo, kaninyong amin. It's me, Chona, and welcome to my channel. So for today's video mga kanguran, magluluto po tayo ng sinuman. Kinagistan ko tong kakanin na ito, ginagawa ng aking mama sa amin sa probinsya sa Bicol. Kilalang kilala to. So syempre, it is based pa rin sa aking mother's recipe and procedure. So ano pang ginagawa natin? Simulan na natin. So mga kanguran, ito na po ang ating gagamiting mga ingredients. Ito po ang ating glutinous rice o ang ating malagkit. Ang ating gata. At syempre po ang ating gagamiting pangtamis, ang ating sangkaka. Lalagay na po natin ang ating glutinous rice sa ating kaldero. Kailangan nating hugasang maigi. Kailangan mga kanguran, tanggalin natin yung tubig. Kasi ang ilalagay nating pang tubig dito ay ating gata. So, ayan, ang laki ng aking kaldero. Ayan. So, ayan mga kanguran, ayan na po yung ating glutinous rice. Naugasan na rin po natin. Ilalagay na po natin ang ating gata. Ilalagay na rin po natin ang ating sangkaka. Ayan, sa ibabaw. Ayan po, tsura na. Takpan na po natin. At ating papakuluin. So, para lang po tayo ditong nagsasaing ng kanin. Tamtamang apoy lang. Ay. Ayan po mga kanguran. Hintayin po natin kumulo. Check na po natin mga kanguran. So, ayan. Nakulo na po ang ating sinuman. Ang gagawin po natin dito ay hahaluin natin maigi. Hahaluin lang po natin. Kung nakikita niyo po, natunaw na rin ang ating sangkaka. Hahaluin po natin maigi hanggang matuyo ang ating gata. Ayan mga kanguran, after po nating mahalo at medyo tuyo na po ang ating gata, tatakpan po natin ulit para po maluto. At hihinaan din po natin ang ating apoy.